What is going on there, guys? So here we are again for another Java tutorial on the channel. So eto guys, eto na yung sinasabi ko on the last time using checkbox. So hindi ko to nasabay kaninang, I mean kanina. Yung the last time tutorial that we had on, which is the radio button. Okay, eto na. So, eto na, we will be using na the checkbox. So, eto na, ulit-ulit na ako. So, eto, I've made a simple activity using the checkbox. So, ito yung napili kong parang activity. So, magano lang tayo, what are your favorite colors? So, eto, magche-check ka lang dito kung anong favorite mong color. For example, kung lahat yan favorite mo, so for example, favorite ko is orange and red. Then, pag sinubmit natin, susulat siya dito. So, by the way, ano palang tawag dito? You call this the text area. So, kung gusto nyo, I'll delete this. The text area, ito siya, ito. So, all you have to do is drag, something like that. So, the text area, guys, is something like, parang, from the word itself, text area, kung saan pwede ka magsulat. Medyo hindi naman siya hawig dito sa text field, pero hindi ko muna to iano yung text field. Ibang discussion yan ng text field. Pero text area is something where you can write and you can also put parang gaya sa J level na you can write something, or for example, di ba yung ginawa natin the last tutorials, nag-submit tayo, nag-click tayo ng button, then yung nakasulat sa J level is nag-iba or nag-change yung parang dito rin. So, and also, the text area, you can, kumbaga, you can print yung mga output nyo dyan. So, makikita nyo mamaya kung what do I mean by that. Eto na, let's start na. So, let's start coding. So, eto, as I've said, for example, i-check natin kung chinek ba yung for example, wala pa tong So, let's run this para at least makita nyo. Eto, for example, eto pala, you can change yung colors of the interface. It's up to you. So, ako hindi ko na babaguhin. So, for example, nag-check ako nito, favorite color is red and orange. Then, pag click ko yan, susulat siya dito. Ganon. So, eto, editable siya. Pwede, as I've said, pwede kayo magsulat dito. And you can scan also, I think, the input, which is yung sinusulat natin. Eto na, and we will also make our way na, for syempre, we will be using this text field to print the output. So, hindi pwedeng magsulat dito. So, paano ba gawin yun? Mamaya. Tanong! Tanong! So, eto na. Punta lang kayo sa double click nyo lang to. Oops. Not like that. Go to the source. Then, eto. Ang gagawin lang naman natin dito, guys, is i-check lang naman natin kung gaya sa radio button, the function is selected. Ganun lang naman. Ganun lang naman siya kasimple. So, eto. Unang-una, gawa muna tayo ng array list. Bakit tayo gagawa ng array list? Kasi to store the string. So, we will just be using string as our value. For example, anong favorite mong color? Red. So, the string red lang. Ganun lang kasimple. So, bakit hindi ko ginawang array? Because array, meron pa siyang mga medyo, para I think mas madaling gamitin ang collections kasi yes, collection, array list, kasi hindi mo na siya mag-ano ng indexes, hindi naman talaga yung indexes. What I mean is, madali ang pag-print, at parang sa concept nga ng collection, all we have to do is just collect yung mga data. Hindi na natin kailangan na some sort of mga algorithm na gagawin. So, print lang. Pero pwede naman yung gamitin yung arrays. Pero, para sa akin, mas madali itong array list. Okay? So, eto, excuse me. So, all we have to do is, just create some here. So, array list. So, sa mga hindi pa nakakalam ng array list, so I'll assume guys na alam nyo to, okay? Because napakalayo na narating natin.
Pero just in case, I'll post the description down below, yung simula ng tutorial ko sa array list. Okay, okay. So, yun. I'll lagay ko sa description. So, let's just type string that. Then, let's just name it colors. Then, bakit ako? Wait. So, it's array list string is equal to new array list. Ganyan, ganyan. Then, Control-Shift-I to import. Simple as that. Naalala nyo yan? Naalala nyo yan? Ito na, ang kati ng ears ko. Ito na, as I've said, check lang muna natin kung chinek ba or sinelect ba yung mga checkbox. So, ito na guys, pinalitan ko na pala yung mga variable names. So, please, just change it na lang po. Just pause da, no? So, ganyan lang naman ang pag-change ko. Ganyan lang naman. Para at least, oh my God. Save sa time. At least save sa time. So, ito na. So, all we have to do is, ito, may code na tayo dito. The code name is blue. So, alam natin na this is blue. If this dot, JCheckBox blue, asan ka blue, that is selected, dati lang, if napanood nyo yung radio button. If hindi, okay lang. So, kasi, this is a new topic naman. Pero, kung napanood nyo lang kasi yon, syempre, alam nyo na, yun lang naman ang ibig kong sabihin. So, pag sinelect nyo yung pag chinek nyo yung checkbox na ouch, the blue, ibig sabihin, mag-a-add tayo sa array list natin ng string na blue. Because, meaning, chinek niya, from the condition here, it means na kung mag-true man to, syempre, obviously, nag-check doon yung user. Ganun lang naman. Ganun lang naman. So, colors that add then blue. Diba? Ganyan lang naman. So, same here. Just copy paste this. Ganun lang ang gawin mo. I mean, you. So, just change here the yung variable name nyo kung ano man. So, it's up to you guys. Tinuruan ko na yung kayo yan. So, I hope na you know na. Yes. So, ganun lang naman. So, you can pause the video if medyo natatagalan ako. So, ganyan. Ganyan. Oops. So, ano mo yun? Red, blue, pink, orange. Wala pa ako sa orange. Ganyan. Oh my God. So, ganyan talaga guys ang pag-code. Orange. Add orange because I picked orange. So, yellow. Pick yellow because I picked yellow. So, ganyan lang naman guys, kasimple guys. Mag-add lang tayo ng string. I just want to show you how kung paano gamitin ang the checkbox. So, maraming uses yan guys. Again, pinakita ko sa inyo yung project namin doon. Pareho lang naman yun So, i-selected lang naman yung ginagamit na function. Pinagkaiba lang is radio button yun. So, as I said, dapat checkbox yun Checkbox yun. Nagkamali kami doon. So, eto na. Okay. Tama na ba? Okay. So, ito yung function natin sa button. Yan. So, just save it. So, anong next natin gagawin? So, eto, as I've said, once we run this, eto, na-edit siya. I mean, nalagyan ng ng input. So, paano ba natin aalisin 'yan? Siyempre, bakit gusto ko ipakita kung paano alisin kasi the text area serves as our text area to print the output. The output, walang input dapat doon. So, pure output lang. So, paano ba natin gagawin 'yon? So, dito sa constructor, we can put here na. Again, alam niyo na kung anong constructor. It's a special method na yun nga pwede mo nang gamitin para magpasa ng value. And the constructor also, anything na ilagay nyo ditong code, anything inside the open and closing curly brackets or curly braces, kung ano man tawag dyan, is pag initialize nyo or pag gawa nyo ng instance ng object na yon, kung ano man yung class na yun na meron kayong constructor, is kung ano man ang ilagay nyo ditong code, is mangyayari agad or i-execute agad yung code na yon or any algorithm na ilagay nyo. It's up to you. So, eto, ano nga yung sabi ko? So, this, that, so, eto yung ko. Eto ba yun?
Oh, hindi ko pa pala napalitan. Dinelete ko kasi. Let's just change the variable name. Output. Mas mabuti na kasi yun guys na magiging minsan precise tayo sa mga bagay-bagay. So, eto, let's output dot set editable false. So, isi-set natin editable false. Meaning, wag, hindi, false. Meaning, false nga, hindi. So, pag rin na natin, let's test it out. Pag rin na natin, di ba makikita nyo? Oh, wala na. Ito type na ako guys. I'm pressing the keyboard. Narinig nyo ba? Oh, so wala akong inaano. I mean, walang nang nasusulat. So, tina-type ko na. Ayan, naririnig nyo. So, false kasi yung ano niya. So, let's adjust this kasi nalata ko. Ganyan. So, eto na. Na-adjust na natin. So, eto na. So, eto na. Nagawa na rin natin yung pag-store. Once na-check yon yung pag-store. Once na-check yung mga checkboxes. So, dito tayo. So, eto na. Lalagay na natin sa, lalagay na nga. I mean, ipiprint na natin doon sa text area natin. So, how do we do that? First, syempre, for example, ang chinek lang ng user natin is red at saka blue at saka pink. So, syempre, imagine na natin na meron tayo sa array list natin na red, blue, pink na string. Ganon. So, nakuha nyo na yung logic kung paano gagawin is iloloop natin. So, for my collection of string, which I call, for example, COL, in my colors collection. So, alam niyo na to guys ha. Alam niyo na to. I hope. So, ganun lang naman. Sinabi ko na for my collection of string, which I call call, which I call call. So, call stands for colors. In my colors collection, which is referring to the array list here. It is referring guys to the reference variable ito. So, alam niyo na yan, alam niyo na yan. Alam niyo na yan, kayang-kaya na yan. So, ito na. So, all we have to do is this dot JTextArea output the variable name dot append. Tatanong kayo, ano ang meaning ng append? Append guys basically means na parang pinagdikit mo. Kumbaga, hindi naman talaga pinagdikit. Parang inappend, parang for example, two words, inappend mo siya, parang parang ang pinagsama mo, parang ganoon yung concept, pinagsama mo sila. So, i-print ko na nga lang kung ano itsura niya. So, you just put here call, which is basically ito kasi the value of this will be yung the string na yung pag-loop niya. So, alam niyo na ulit yan. So, plus, concatenate natin sa isa, \n para mag-next line. Ganon. So, wait, let me check. So, tama na ba? Yes, tama na. So, eto na. Tapos na ata. So, let's just ayusin na natin kung may error. So, eto na. For example, nagpili ako ng orange and pink. So, pag-click kong submit, so, orange, pink. So, eto guys, eto yung sinasabi kong pag-append na parang pinagsama to na dalawang ano. So, hindi mo yun ma-edit. Di ba? So, hindi mo yun maalis kasi set editable is false nga yung kanina. Which is yung sa constructor natin, eto. Di ba? So, gets nyo na. So, again, ba't ko inalis yun? So, orange, blue. So, ganun lang naman guys. Yun nga, yung pag-append. So, ang pinagkaiba kasi guys, kung naisip nyo ba kung bakit hindi that set text? Because that set text guys, pang-isahan lang siya. For example, that set text, di ba you also, for example, do this di ba ginawa natin sa J-level? Di ba ang J-level, isahan lang siyang, parang isahan lang siyang word. For example, this, that, di siya guys pwedeng dot set text kasi pang isahan lang siya. The JTextArea is pwede siyang hanggang kumbaga hanggang
mapababa, parang going down. Parang nag-gets niyo guys? Parang like a book na maraming words. So, yun nga yung trabaho nitong append. Parang pinagsama yung words and parang na-separate na lang dito sa backslash n. So, alisin natin tong backslash n. Tingnan yung mangyayari. O, bakit dalaman yung pag-run? Alis na, ayaw kong tingnan ng ganyan. Pag, ano, hindi ko alam guys, nadi-disturb lang talaga ako. It's kinda disturbing. So, on, on file, orange and pink, ganyan. So, pakikita nyo, di ba? Pinagsama nga, parang pinagsama. Pero asan na yung ano, bakit literally magkadikit sila? Kasi inalis natin yung backslash n. So, balik natin yan. Ganyan. Then, example on orange, blue, red, pink, yellow. Orange, blue, red, pink, yellow. So yun guys, another thing na error handler na dapat natin pagtunan, all of the possibilities dapat ayusin is, for example, eto, may dalawa ako nakita. Actually, pinagandaan ko na. Blue, orange. Then, submit natin is orange, blue. Then, for example, nag-submit tayo ng yellow. Then, di ba dapat wala na to? Because eto, tama yung output, pero dapat wala na to eh. So, how do we do that? So, all we have to do is just put here before the, bago mag-print. Because logically speaking, isipin mo logic, bago ka mag-print ng panibago, or before you print all the output, burahin, I mean, so ganyan rin ba yung word sa inyo guys? What I mean is alisin or erase. Erase this, that. All you have to do is this, that. JTextArea output. That set and text. So then just a simple open closing what do you call that? Double quotation mark. So ang gagawin lang naman niya is isi-set niya lang yung kabuuan ng area, text area ng a simple empty string, which is double opening closing double quotation mark. So ganoon guys yung sinasabi kong ibig sabihin ko ng set text, kung bakit hindi dito pwedeng set text. Kasi set text means pang isanig, parang once you say na set text, kung ilagay mo kasi diyan na set text, hindi na kumbaga isa lang ang ipi-print, isa lang. Pag nag-loop to, pag dumating to sa unang element, yung unang element lang ang mapiprint, then the next element na naman, then yung unang element na yon, ma-overwritten yon ng next element. Ganun yung ibig kong sabihin. Kaya ginamit natin ng append para kumbaga pagsabayin sila or pagdikitin or parang concatenate, or should I say pagsabayin and separated by the backslash n. So parang concatenate nga, I think para sa akin parang tama 'yon. So eto na, once we run this, for example, nag-order ako, I choose orange blue. Orange blue, then nag-submit ako ng pink. So ang gagawin niya is pag nag-click ako ulit, i-erase niya to. I-set text niya yung text area ng empty string, then ipiprint niya ulit yung panibago. 'Di ba? So, wala naman, kung isipin niyo bakit parang pink lang yung dumagdag, kasi nga naka-check pa to. So, kung sa tingin niyo nagsisinungaling ako. So, eto, for example, blue, just make it blue. Ganyan. So, for example, nagdagdag akong orange, blue. So, kung makikita nyo, ganito kasi yan guys. Baka iniisip nyo, naka-fix na yung parang isip nyo, hindi naman bumago yung blue Kasi nga, yung blue, di ba ang nangyari lang naman kasi dito, baka kasi dinadaya ko kayo magtataka bakit hindi bumago yung blue. Parang nag-illusion siya guys. Parang sa totoo talaga na-erase yun. The whole text naging blanco talaga yan. Parang ganito na empty text. Ang nangyari lang naman kasi dun is napakabilis yung pangyayari. Na-print agad. Kasi yung unang element na add is blue, cause yun yung una natin na chinek kanina. So let's run again. So ganun lang naman guys ang nangyayari.
bakit kasi iniisip niyo parang dinadaya ko? So, unahin natin is red and pink. Ganyan. So, unang mga is red and pink. So, dagdag tayo ng ganyan. Ganyan. Add natin lahat. Ganyan. So, yan. So, makikita, parang hindi nagbago yung red. Kasi nga, pero deep inside, nangyari yan na eto, naging blanco, totally blank yung text area. Then, biglang, tas print na agad yung mga naka-check, which is, pag nag-check tayo, mag-a-add ng string yung specific na the string na, for example, pink, red, ganun lang naman. So, eto, last but not the least, another error handler na dapat natin pagtunan, especially in making such systems. For example, eto, blue, orange. Hindi, ayaw ko ng blue. Ayaw ko ng blue. Pag nag-submit tayo, nandyan pa rin si blue. So, paano ba yan? Dapat wala na siya kasi inalis natin. So, all we have to do is, dito tayo. So, dito, sa code na sa checkbox, the function sa checkbox. So, lalagay lang tayo ng else if, kasi else if, kung hindi niya sinelect, edi ano mangyari? So, else if, this dot j, asan ba yung blue, that is selected, pero lalagay tayo dito ng the logical operator which is not. So basically, it just means na if not selected, kung hindi ba sinelect, not selected. So, just here, yan, ganyan. So basically, for example, ang mangyayari lang naman dito is, so wala pa lang tayong code na so wala namang mangyayari. For example, how does the logic work on that? For example, chinek ko to. So basically, sa program, magiging true na to. Kasi is selected. Then, pag in-check ko, i-check niya ulit if this, kung selected ba, which is false, magpo-false to, pupunta siya sa else if, then, else if this dot checkbox blue is selected, ano ba? False. It is false. Hindi ko siya sinelect. Yes, tama. Hindi ko siya sinelect. Hindi ko siya sinelect kasi, yun nga, hindi ko siya sinelect. So, is selected ba siya? False. So, pero we have the not operator here. So, not false is true. So, this kinda makes it yung condition para maging true. Yung dito, so syempre kasi 'di ba guys sa if else, kailangan maging true ang condition dito para mag-execute to. Pero ganoon lang na ang logic, pero just think of it na ganito na lang, else if not selected. Kung hindi ba siya sinelect. So eto yung mangyayari once na nangyari yon na not selected ba. So eto naalis na natin to. Ganun lang naman guys, ganun lang naman kasimple. So eto anong mangyayari kung inalis natin or hindi natin sinelect or from selected then in-unselect natin or meron bang word na gano'n unselect. So all we have to do is remove that string. So colors dot remove. So there's a special function here. So ayan, may mga you can review it. Remove, then remove the string yung So hindi bihira tayo, there's a slight chance na magkaka-error tayo dito cause from hindi naman mangyayari na for example kahit i-enter natin yung button agad ganyan. So hindi naman siya nag-error dito cause wala naman 'di ba? Ang what I mean by that is guys, eto kasi hindi natin siya sinelect. So dapat kailangan mangyari to. Wala naman na laman na string blue cause hindi naman natin mag-select. So magkukos sana ata yan ng error dito cause parang null pointer exception, meaning may inaalis ka sa array list wala naman na laman. So yun nga, tama ata this is a nice way cause hindi naman magkakaroon ng string blue kung hindi ka magse-select. So that's the thing about it na kinaswertehan natin. So ganoon. So just do this the same sa other parts. So just skip the video guys if
medyo matagal. So let's just copy paste this, copy paste that, copy paste, then change this to pink. Hurry up, cause manonood pa ako ng pelikula. I'm gonna watch the ano guys, do you call this? Ano ba to? The movie ni Hawkeye, ni Jeremy Renner. Jeremy Renner ba 'yon? Yung movie niya, the comedy one, The Tag. So, I think maganda 'yun eh. Tapos na ba? Yun na ba 'yon? Wait, kulang pa ng dalawa. So, yung movie niyang Tag, I think maganda 'yun eh. So, gonna watch after this. Kahit it's almost 1. So, last one. Dali. So, eto. Yellow. Then, yellow. Ganyan. So, eto na. So, let's check. Blah, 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 blah. Okay, good. So, once we run this, for example, let's just check muna our system. Bang, blue, orange. Then, for example, gusto ko ng red. Gusto ko ng pink. Then, ganyan, tama. So, in-explain ko na ba kung bakit gano'n nangyari. Parang walang nangyari. So, parang it's just an illusion kasi. So, for example, ayaw ko ng blue. I don't like blue. So, nawala si blue. So, orange, red, pink na lang natira. Eh di, favorite ko si blue. So, favorite ko si blue. So, blue. So, hindi, ayaw ko ng orange. Pangit ng orange. Hindi, ayaw ko ng red. Pangit ng red. So, ang natira na lang is pink and blue. So, ganun lang naman guys. I hope na nakatulong to. Especially with the code, kung how it works, especially ganyan, and how it works. So, kung tutusin kasi, to be honest, pwede, kung once na pinag-aralan nyo to, kahit ganito kasimpleng mga code na nag-a-add ng such a simple string, you can modify it. Pwede kayo mag-add ng, for example, an instance of an object to an array list. So, the code and the concept is just the same. Kailangan nyo lang baguhin yan is some part of for example, ito nga, yung the data type, ganon, then object na not object na yung i-add nyo, then you can do something ng algorithm. Nasa sa inyo yan. Pero yung concept and kumbaga, the foundation of the program, parang nasa basic na dating lang. Galing sa basic na dating. So, yun guys. I hope naman natutunan kayo guys. So, thank you for watching this video. I'm gonna watch the movie Tag. Tama-tama, makasimula ako ng mga 1. So, yun guys. Thank you for watching this video. So, sana please, sana mag-subscribe kayo. Please. Salamat. Sa mga nanonood dyan, please subscribe. Thanks. So, maraming salamat sa inyo guys. And, drop a like kung nag-enjoy kayo and natutunan nyo. And, thank you so much guys. Thanks. And I'm out.